Ladies and gentlemen, Mr. Mon Bautista. Good morning, everyone. Hindi ba kayo inulan pagpunta dito? Okay. Usually, with Petron, you get more miles for... nagsasalita din ako doon sa team namin. And ang main purpose is to explain kung paano gumagana yung Paybux Rewards Program. Nagtaka ba kayo, meron ba nagtataka sa inyo kung paano nagagawa ng Ingenious na makapagbigay ng ganong kalaking rebates? Yung 360 pesos. Siguro, actually, yan yung tinanong ko sa sarili ko when I first attended nung way back nung December. And I was attending halos twice a week yung presentation ni Mr. Bengo for 1 month. Kasi hindi ko maintindihan. And every time I went, pagdating ko sa bahay, I will calculate. And I tried many calculations until I finally figured it out. It took me 1 month. Ang trabaho ko, normally, I'm a troubleshooter. Okay? By profession. So, for me to troubleshoot things, normally, I need to understand how it works. And I did that with Paybux. Otherwise, I will not be here. And I will not be doing Paybux. So, I understand Paybux, how it works. And ito gusto ko i-share sa inyo. Okay? Okay. Let's, sa Paybux, okay, so how does the Paybux rewards work? There are 2 rewards programs sa Paybux. Yung isa, yung Hexel Rewards Program. Yun yung nag-umpisa tayo. It was the Hexel Rewards Program. Then it was followed by the Turbo. Yung Turbo Rewards Program. Kagaya ng presentation ni Mix kanina, yung Hexel is delayed rewards. Pagkatapos yung Turbo, instant rewards. So, umpisahan natin yung Hexel. Okay? Yung Hexel, sa purchases, meron kang 30 pesos every time you make a qualifying purchase. Pero itong reward na to, hindi napupunta sa'yo. Napupunta sa ibang tao. In particular, okay, yung 30 pesos na yan, saan pumunta? Ito, this is my point of view. No? Kung paano ko nakikita gumagana yung system. Because I use it myself extensively. That's why I can observe how it works. So, ang nakita ko, doon sa 30 pesos na nakuha ng kumpanya, when you made a qualifying purchase, yung 10 pesos no, napunta sa Ingenious to run the whole thing. Yung next na 10 pesos, napunta sa linker nyo. Yung isang Hexel, nagdo-donate doon sa Hexel niya. Okay? Yung ikatlong 10 pesos, napunta yon sa general public. It means it goes dun sa pila ng Hexels na walang mga donors. Okay? Clear ba yan? So, 30 pesos. Okay. Ngayon, yung Hexel mo, when you make a qualifying purchase, you generate 1 Hexel 30. Oh, yung Hexel 30 mo, kukuha ng 6 na donor siya. Eh, bawat donor, 10 pesos. So, in total, ang makukuha ng Hexel mo, 60 pesos. Okay? So, yung 60 pesos, yung 30 pesos, pupunta sa'yo as generous payback. Okay? And then, yung natirang 30 pesos, pupunta yon
doon sa nag-regenerate na hexel. So ngayon, parang kang may purchase ulit nang hindi ka na nag-purchase. At dire-diretso lang yun. So may pondo lahat ng hexel. That is how it works. Okay? So if you know na ganun siya magtrabaho, pag ikaw bumili, nag-generate ka ng isang qualifying purchase at wala kang nilink na nagpe-purchase, nandun ka sa mahabang pila ng lahat ng naghihintay ng donors. So medyo matagal yun. Pero pag ikaw nag-link, okay? Pag nag-link ka ng tao na nagpe-purchase, nagka-qualifying purchase, yung hexel niya, yung isang hexel niya doon, yung 10 piso, pupunta sa'yo as your donor to your hexels. Kaya bibilis. Yan yung incentive for you to link others. The more you link, kikita ka sa link reward, sa group link reward, and then yung hexel mo, ang bilis mag-regenerate. Okay? Kaya pagka naintindihan nyo yun, then probably you can institute strategies para to benefit from that concept. Kaya yung pera, okay, yung 360 na nakukuha natin dyan, hindi naman yun instant. Ang tawag ko nga doon, hulugan. Kung ikaw ay icon, parang 12 gives. Okay? Para sa businessman, ang tawag ko doon, receivable. Okay? So kung kunyari, may binili ka, icon ka, ngayon meron kang receivable na 360. Pero ang bigay sa'yo, parang interest. Tigte 30 each time. Okay? So sa big business, that is normal. Okay? Minsan nagbibigay ang businesses ng 30 days, 60 days, meron pang 90 days, meron pang 360 days. Kaya yung hexel concept na yun, sa ordinaryong tao, minsan parang napakatagal. Pero to a businessman, it is normal. Okay? Kaya ako, nagge-generate ako ng, bumibili ako, making qualifying purchases, because receivable. So in effect, yung Hexel Rewards Program is like a promise by the company na ibibigay yung rewards mo pagka nakuha na niya. Ang kagandahan nito, automatic because it is done by the system. Hindi ka kailangan mangolekta. Kung ikaw ay businessman at merong kang sinuplehan, normally, kailangan pumunta ka doon, maningil ka. Pag hindi ka naningil, baka hindi ka mabayaran. Pero dito sa Paybux, automatic yan. Idadagdag yan sa box mo. Magugulat ka na lang, uy, nadagdagan na naman ng 30 pesos. Uy, meron naman 3 pesos. So, kung kunyari meron kang business, at yung business mo, maraming sasakyan, gumagamit ng fuel, by all means, use Paybux. Bakit? Kung icon ka, ang rebates o receivables mo is 21% of what you purchase. Kasi 1,700 ang isang qualifying purchase. 360 over 1,700 is 21%. Ngayon, kung mahilig ka naman magpakain o magpapaparty ka, let's say yung anak mo magbe-birthday sa February, ngayon pa lang, loadan mo na yung Happy Plus mo. By the time dumating ang February, baka kalahati nun, bumalik na sa'yo. And how much ang babalik sa'yo? Kung bumili ka, let's say, ng 10,000 worth of Happy Plus points, ang babalik sa'yo is, kung icon ka, 9,000. So, dun pa lang, isang party lang, bayad na yung icon mo. Okay? That is how I look at it.
Kaya minsan, nasa point of view. Okay? So, kahit yung mag-mentor na naglalagay tayo ng 999, babalik at babalik sa'yo yan. At nakita na namin because we've been purchasing with Paybux since the beginning nung March 29. March 28 actually. Okay. Ngayon, ano naman yung turbo? Maraming tao naiinip. So, after a few months na tumatakbo yung Hexel Rewards Program, yung iba naiinip na sa tagal nung dating. Dahil hindi sila sanay sa receivable. Actually, yung common or yung ordinary tao or mga empleyado, normally may utang. Okay? So sila yung nagbabayad, hindi sila yung receivable. Wala silang receivables. Kasi sila yung nagbabayad. Minsan nga, yung pagsumweldo, hindi pa sumisweldo, lahat ng sweldo niya, nagastos na. So, yun ang isang problema ng karamihang Pilipino. Dahil ang Pilipino daw, makapag-party lang, mangungutang. Lalo na sa Batangas. Pataasan daw sa bigay sa Batangas. Okay? So, napakahirap po nun. So, ngayon, yung turbo, ang ginawa sa turbo, kung ano yung nakuha, kanina sa Excel, yung nakuha mong rewards na 30 pesos, hindi sa'yo binigay. Binigay sa ibang tao. Sa linker mo, saka sa general public na gumagamit ng Paybux. Sa turbo, it's instant. Ang makukuha mo, instant rebate. Ngayon itong instant rebate na to, sa lahat ng merchants, iba-iba ang level. Merong malaki, merong maliit. So sa ngayon, sa Petron, ang binibigay sa'yo, double your points. So ginamit mo turbo, pambili sa Petron, it doubles your point. Sa Happy Plus, binigyan ka ng extra 1%. And then, sa prepaid load, binigyan ka ng katumbas ng binibigay sa retailers. Okay? Yung retailers, normally, sa prepaid load, pag nagpakarga ka ng load ngayon, dinadagdagan ng 3 piso. 3 piso, dati 2 piso lang. Ngayon, 3 piso na. Pero sa Paybux, pag niloadan mo sarili mo, bibigyan ka ng 4 to 5%. Kaparehas nung nakukuha ng retailer. So, makakasave ka. At the same time, hindi lahat binigay sa'yo. May ni-reserve. Yung ni-reserve na yun, binibigay sa 10 tao sa ibabaw mo. Okay? Automatic yun. Automatic na ibibigay yun doon sa 10. Kaya pagka nag-link ka, at dumami yung nilink mo, lahat sila magpe-purchase dahil gusto nila magkaroon ng rebate. In the process, meron pang maliit na papasok sa 10 sa ibabaw nila. So pretty soon, everybody, pagka na-discover ito ng mga Pilipino, ang mangyayari, they will become members ng Paybux and then they will purchase using Turbo or Hexel. Pag Turbo, whether you use Turbo or you use Hexel, pagka nag-link ka, may aakyat at aakyat sa'yo. Pero normally, ang tinitingnan lang natin, ano yung makukuha ko? What's in it for me? So sa Turbo, yun instant. Kita mo agad. That's why for new members, for you to see that it works, the best to try out first is Turbo. Para nakita, uy, tunay pala. Kasi pagka pinurbahan mo yung Hexel, baka mainip ka. Ang tagal naman bago bumalik. Pero pagka Turbo, it is instant. Kaya
The moment you purchase, you see your rebates right away. And you will get the benefit na, uy, hindi na ako pinapatungan sa tindahan. So maglo-load na lang ako sa sarili ko. And even in the middle of the night, or let's say, nasa airport ka or something, pwedeng loadan mo sarili mo. And by just doing like that, yung account is free. It is free to try. In fact, yung free builder, parang free business sa Paybux. Free business, bakit? Kasi para ka ng retailer ng prepaid load. So, pwede ka magbenta. Ito, hindi kagaya ng pasa-load, no? Ang pasa-load, every time you pasa-load, magbabayad ka ng piso. Pero dito, nag-load ka na ibang tao, gagamitin mo turbo, kikita ka parang retailer. And it is free. Kailangan mo lang lagyan ng puhunan. So it is a free business. And once you try it, kung gusto mong kumita pa ng mas malaki, then kagaya ng sabi ni Migs kanina, mag-upgrade ka. Because when you upgrade, then nag-i-increase ang iyong leverage. And now, how do you now turn your expenses into an asset? Noong isang araw, chinek ko sa internet, i-google nyo yung savings rate ng Filipino. Okay? So, actually, I was just curious about it. Pero nung, hindi naman ganun halos 50%. But anyway, ang typical na nangyayari, kung magse-save ka, kunyari may 10,000 piso ka, kung magse-save ka, ilalagay mo yan sa bangko, di ba? Pero yung 10,000 mo, magkano kikitain nun? Yung 10,000 mo, kikita ng 50 pesos in 1 year sa bangko. 50 pesos lang, 1 taon yun. Hindi mo pwedeng gastusin yun. Pero sa Paybux, okay, icon ka. Yung 10,000, kinarga mo sa iyong Petron Value Card. Nung kinarga mo sa Petron Value Card, ginamit mo Hexel. Kahit wala kang nakalink, okay? At this point in time, yung 360 mo babalik in about 2 years. Ibig sabihin, kikita ka ng 21% in 2 years. So per year, that's around 10.5%. Pero ginastos mo yung pera. Ginamit mo. Wala na sa bangko. Yung sa bangko, kung nasa bangko yan, hindi mo pag nilabas mo yan, mawawala yung 50 pesos mo. Pero dito, ginagastos mo na, kumikita pa rin. And that is how you turn your expenses into an asset. Ano ba yung asset? Nung binasa ko yung libro ni Robert Kiyosaki, Rich Dad, Poor Dad, ang sabi niya, expenses and liabilities. Simple lang. Yung asset puts money in your pocket. Yung liabilities, palabas yung pera. So dati, yung expenses, palabas ng palabas. Di ka kumikita. So kailangan ilagay mo sa savings o i-invest mo sa stocks, sa bonds, time deposit, or whatever business that you have. And then it becomes an asset. Kasi papasok ang pera sa'yo. Pero pag in-spend mo, liability. Bumili ka ng kotse, lagi ka magpapagasolina,
magme-maintenance. So, palabas yung pera. It becomes a liability. So, how can you turn your expenses? Sa ngayon, sa Paybux, yung expenses mo literally becomes an asset. Because, kagaya nung example ko kanina, yung 10,000 mo, nilagay mo sa Petron Value Card. Ang nangyari, kumikita ka pa rin. So now, your expenses became an asset kasi it puts money in your pocket. Ang daming Pilipino walang savings. Napakakonti. Yung iba, wala pang ang bangko. Yung iba, nasa mattress lang. Okay? Sabi ko, sa mattress nyo, hindi kikita yung pera nyo. Gamitin mo sa Paybux, kikita pa yan. Kasi, kunyari, niload mo na sa Petron Value Card, kahit hindi mo pa ginagamit, the moment that you load it, tumatakbo na yung metro, no? Parang nag-deposit ka na sa bangko. Pero ngayon, dineposit mo using Paybux sa Petron Value Card. Kung sa Happy Plus mo nilagay, mas malaki ang balik sa Happy Plus. Kasi ang qualifying purchase ng Happy Plus is 400. At tapos, ang babalik sa'yo as an icon is 360. So, literally, 90% yun. So, 2 years ang inaantay mo. We are talking of 45% return. Kaya napakaganda. Kaya right now, I'm living the Paybux way. Halos hindi na ako pumupunta sa ATM. Yung box, my Happy Plus is loaded. Pag bumaba na yan ng 3,000, kargahan ko na ulit yan. Yung Petron Value Card ko, ganun din. Siguro right now, I have 10,000 in my... Kahit mag-offline pa, may laman pa rin yung Petron Value, nagpapakarga pa rin ako. Yung cellphone ko, loaded. Hindi na uubos. Kasi pag mag-load ka ng 500, ang expiry niyan, 3 months ata. Yung aking son, sa February pa mag-expire. Okay? Pero nauubos ko. At kumikita na yung pera ko. So, because of this, I turned my expenses into an asset. Pag pumasok si kuryente load, okay? Yung kuryente ko, gagawin ko rin prepaid load. So, ang objective ko, lahat na expenses ko, use Paybux. Because it turns my expenses into an asset. Yun ang kagandahan nito. At nagawa yan ng... Bakit yung mga malalaking kumpanya hindi nagagawa yan? At ang Paybux nagagawa niya? Because of the system of Paybux. Okay? It uses networking to give leverage to the rewards. And it distributes it in a manner na nare-reward lahat ng purchases. Kunyari sa Excel. Yan nga yung sinasabi kong networking. Okay? Ito hindi networking ng tao lang. Pati, literally, yung purchases mo, naka-network. And then, yung purchases natin earns from each other. Okay? Yung purchases nyo, nakakatulong sa purchases ko or sa rewards ko. And then, yung purchases ko, nakakatulong sa inyo. It's a give and take platform. Yan yung ginawang sistema ng Paybux. And it is very ingenious. It has never been done before. Only Paybux did it. Kaya yan ang pagkakaiba ho ng Paybux sa lahat ng iba pang networking. So, yung expenses mo becomes an asset. You don't need to sell anything. All you need is to consume. Okay. Going back to the Hexel, no? May i-add lang ako. Yung Hexel, habang tumatagal, kasi sasagutin ko ngayon yung question, paano nabibigay yung 360? Ang sistema ho dyan is very Filipino.
Ang tawag doon, paluwagan. Sa paluwagan, kung kunyari, 10 tao tayong nagpapaluwagan, and each of us gave 100 each every month. Sa unang buwan, you will get 1,000. And then yung susunod na member, 1,000. So, tatanungin mo, okay, 100 lang kinontribute ko, pero nakuha ko 1,000. Paano ko nagawa? Because of the paluwagan. Because, ang ano doon, in the future, may magbibigay ng 100 para lahat kumita ng 1,000. Ganyan ang paluwagan system. Okay. Sa Paybux, padagdag ng padagdag yung membro. So, yung pila, pahaba ng pahaba. Okay? Habang humahaba yung pila, tumatagal yung hexel regeneration. Pero habang dumadami rin ang tao, bumibilis din ang bumibili. Okay? Kasi tayo, ang consumption natin every month, halos constant. If you're eating, or kung nagpapagas ka ng mga 6,000 to 7,000 a month, siguro 6,000 to 7,000 a month, every month yan. Pagka may bagong membro na sumali, madadagdagan na naman yung gastos. And because of that, yun yung nagpopondo para maging sustainable yung hexel. At the same time, yung turbo contributes to the hexel regeneration. So yung mga naiinip, mas maliit yung sa turbo. Pero you get your money right away. It is actually very typical. In fact, yung ibang tao, nangungutang pa. Okay? Hindi pa niya kinikita, inuutang na niya ngayon para gastusin na niya ngayon. So, nagbabayad siya ng interest. Pero, kaya sa turbo, sinasacrifice ng konti. Parang ang interest doon, binigay doon sa hexel. So, kaya ang tingin ko doon sa hexel, ito para doon sa gustong mag-save at gustong mag-invest. Pero hindi lahat ng tao ganun. Ang mindset na ibang tao, gastos ng gastos. Hindi pa nga kinikita, ginagastos na. Kaya gusto nila turbo. Pero hindi natin alam kung saan mag-i-stabilize yan. Gaano karami magtuturbo, gaano karami mag-hexel. But the system will adjust itself. So yung Hexel Rewards Program, saka yung turbo, nagtatrabaho yan together. And that's what makes the whole thing works. So knowing this, okay? Knowing this, nung maintindihan ko to, na ganyan ang sistema, hindi na ako naghintay. Upgrade kami lahat. Una sa mentor, and then icon. In fact, all my children are icons. Pati apo ko, icon. Ngayon, ako lang ang nagpe-purchase using her icon account. Because one day, I'll give that account to her. Kumikita na yun. It's an investment. At my age, ang iniisip ko, yung apo ko, yung anak ko, mga anak ko. So, kaya tayo nagpupundar para sa mga anak natin. And what better way to do it than Paybux? Kasi sa Paybux, yan yung leverage na binibigay ng networking. Maybe yung leverage medyo mahirap intindihin para sa Pilipino. In fact, I cannot find a Tagalog word for leverage. Pero ang leverage, ginagamit ho natin yan every day. It's what makes our lives easier. Nung pumunta ka dito, sumakay ka ng elevator, gumamit ka ng leverage. Kung sumakay ka ng jeep, o kotse, papunta dito, gumamit ka ulit ng leverage. Kanina, gumawa ako ng kotse. Gumamit ako ng pliers, saka long nose. I was using leverage. You cut your fingernails, you're using leverage. You open a bottle of soft drink, you're using leverage. Ginagamit natin ang leverage
every day, and we take it for granted. But the reason we have it in our homes, itong mga tools na to, it makes lives easier for us. Ngayon, meron ng Paybux. Gaya na sabi ko, itong Paybux, this system has never been done in the world before. First time yan. At ang nag-invento niyan, Pilipino. Si Ismael Benco III. Okay? Kaya, nagpapasalamat kami at ginawa niya. And this is his legacy. Kasi ito, maraming matutulungan Pilipino. Ang kailangan lang natin ipaabot, ituro natin sa iba pang mga kakilala natin na ngayon merong Paybux kung saan habang gumagastos ka at gagastos ka rin lang para mabuhay, mas mabuti kung asset yan na naglalagay ng pera sa bulsa mo. And if you just keep on doing it at ikalat mo yung magandang balita na yan, sigurado ako na yung pinakitang calculations ni Mix kanina, it will happen. It may take 2 to 3 years, but it will happen. Habang ngayon, may mga bagong programa ang kumpanya, ang Paybux, and soon, pati yung pagsali ng mga affiliate merchants. Kung kunyari ikaw, you want to use Paybux, knowing how good Paybux is as a rewards program, you can use it for your own products kung meron kang maliit na business. Kaya nga, kung nabasa nyo kanina, yung kay Robert Kiyosaki, ang tawag dyan, pagka tayo nagtatrabaho, sumesweldo ka every quincenas. No? So, ang tawag dyan, you're in the rat race. Yun yung sweldo, bayad utang, sweldo, bayad utang. Paulit-ulit. Now, if you don't change the way you do things, you'll keep doing that for the rest of your lives. But now, there is Paybux. We just keep on spending. Later on, yung bucks or rebates mo, babalik na sa'yo. Magugulat ka, uy, ba't may extra cash na ako? May pambayad na ako sa utang. Okay? And then you break the cycle. And yan ang ginagawa namin sa team ng Pay It Forward para makatulong sa mas maraming tao. Ikalat itong balita na to. Okay? Meron bang may questions na gustong itanong? O malinaw lahat yung sinabi ko? Malinaw ba? Baka gusto nyo pa ng example. Kasi minsan nababasa ko sa Facebook, kung OFW ka, paano magagamit ang Paybux? Ang sabi ko, ilibre mo yung kapamilya mo dito. Pinaligaya mo na. Kumikita ka pa. That is one way. In fact, napakadali ho gamitin ang Paybux. Yung binigay kong steps, dati sa Paybux, only 6 steps. Una, mag-register ka. And then mag-upgrade ka. Kahit mentor. And then after you upgrade, loadan mo ng box yung account mo. Pag na-loadan mo ng box, mag-qualifying purchase ka 1 beses ang buwan. Whether you eat sa Jollibee using your Happy Plus card or mag-load ng cellphone mo. Basta 1 beses lang 1 buwan. Tapos, humanap ka ng 3 kaibigan. Ganon din ang paggawa mo sa kanila. At ulitin lang nila yung ginawa mo. Pag nangyari yun,
ganun kadali gawin ang Paybux. And then yung pinakita kanina ni Mick sa kanyang presentation, it will happen because the system works. Nung una, yung concept na yan, it is a new way of implementing networking. And ito nagawa dito sa Paybux. Iba yung networking sa ibang produkto. Kaya now, you can use leverage for your expenses. So, kagaya ng gumagamit ka ng nail cutter or ng gunting para magawa mo yung kailangan mong gawin. Now, you can use Paybux for your own expenses.